mapagkakatawaran ang kasipagan at sakripisyo ng mga ama sa pagtatrabaho para mabuhay lamang ang kanilang mga pamilya. Dugot pawis ang kanilang ipinupuhunan upang mapunan ang mga pangangailangan ng kanilang mga anak. Ngunit may mas matimbang pa sa mga material na bagay na kanilang naibibigay. At ito ang nagsisilbing angkla sa ating pagkatao. Gaano man kalakas ang mga unos sa ating buhay. Jasper! Kuya! Jasper! Kuya! Ryan! Ryan! Jasper! Halika rito na! Jasper! Jasper, anak! Yung mga bata! Kayo? Halika rito! Hindi ko alam, biglang umulan eh. Sinasabi ko na nga, Pe. Ganda ng panahon kanina, biglang bumuhos yung ulan eh. Nakita mo na? Nakita mong ginawa mo? Dahil sa kayabangan mo, muntik na mamatay anak ko! Paano na lang kung nanonood yung mga anak ko? Pasensya na ho kayo. Lagay mo sa pangalan ng anak namin! Pasensya na ho kayo, hindi ko naman alam na biglang bubuhos yung ulan eh. Maganda naman ho yung panahon kanina eh. Yan ang sinasabi ko sa'yo! Pasensya na ho. Hindi ko naman ho pinabayaan yung mga bata eh. Kahit itanong niyo po sa mga anak niyo, biglaan ho talaga yung ulan. Mario, Jasper, di ba? Dear Charo, ipinangako ko sa sarili ko na magiging isang mabuti akong guro. Kung kailangan lumabas ako ng eskwelahan at itaya ang sarili kong buhay para magturo, gagawin ko. Dahil ayokong maulit sa kanila ang dinanas ko nung bata ako. Sa pagpanaw ni nanay, naging sakitin ng aming bunsong kapatid. At di nagtagal, sumunod na rin siya kay nanay. Tatay, sayang po. Hindi po natin sila natin sa ospital. Nanay. Anak, kung may pera na tayo noon, hindi sa hilo itong albolado ko sa dinala. Siguro sa ospital. Kamuhay sila. Ay, paglaki ko po, gusto ko po maging doktor para magamot ko po kayo. Para wala na mamatay sa pamilya natin. Wala nang mamamatay sa atin dahil mahirap tayo, anak. Pangako ko sa inyo yan. Pangako ko sa inyo. Isa, dalawa, tatlo! Uy, na yung bangka ko! Ayun na! Oh, panalo ko, ah! Baka hinihintay na tayo ni tatay. Tara na! Oh, sandali, hintayin niyo ako! Oh, hintay! Tapos... Nak,
Ang ginagawa mo dyan? Wala po. Oh, halika na. Malapit na ang matapos. Halika na. Uwin tayo. Tinawag nilang pinang ang halaman. Pero sa palipat-lipat sa bibig ng mga tao, ang pinang ay naging pinya. Anak! Ang husay mo na magbasa. Tay, ihinto na po ba ako sa pag-aaral? Anak, bakit mo na itanong yan? Kasi po, tay, yung mga kaklase ko, hindi na sila nag-aaral. Nagsasaka na po sila. Nangungopra. Kaya ayoko pa pong tumigil sa pag-aaral. Alam mo, anak, nung araw gusto ko rin makatapos ng pag-aaral. Kaya lang sa dinami-dami namin magkakapatid, hindi na nakayanan ng magulang ko. Kaya ito ako ngayon. Hirap makakuha ng regular na trabaho. Alam mo, ayoko sanang matulad kayo sa akin eh. Pero kahit gaano kahirap, igagapang ko ang pag-aaral niyo magkapatid. Pangako sa iyo yan, ha? Ha? Huwag ka na mag-alala. Mang Ramon, Aristela, magandang araw po. napadaan po kayo. Baka po pwedeng makautang ng pambili ng bigas. Gutom na po kasi kami ng apo ko eh. Ganun po ba? Ryan, kumuha ka man ng bigas sa loob. Opo, tay. Pasensya na po Eh, walang tayo ano ba? kasi Sino pa ba magtutulungan dito kundi tayo rin, di ba? Tay, Aristela, pagpalain po kayo ng Diyos. walang anuman po. Sige na po. tay, paano po tayo? Anong bigas natin para bukas? Alam mo, anak, ang pagkain, kaya ko pang diskartehan yan. Pero yung pamilyang yon, wala na siguro silang magawa. Malapitan. Kaya nandito sila sa atin. Anak, kung ano man biyaya binigay sa atin ng Panginoon Diyos, hindi lang para sa atin yon. Para rin makatulong tayo sa iba. Tandaan mo yan, ha? O, sige. Hindi nagtagal, nag-asawa muli si tatay at lumaki ang aming pamilya. Pero kahit marami kaming gastusin, hindi tumigil si tatay sa pagtulong sa iba. Kaya kahit wala kaming yaman o kapit, naging kapitan si tatay sa aming barangay. Tay, okay na. Malapit na to. Ba? Anak, kamusta naman yung lakad mo? Eh, tay, may problema po eh. Hindi po ako nakapasa sa entrance exam. 85 po kasi yung passing grade. Nakuha ko lang 82. Kaya tay, magvo-vocational na lang po ako. Teka. Ano ba pinagsasabi mo, ha? Abay, konting-konti na lang papasa ka na. Diba? Kaya mo naman gawa ng paraan yan, di ba? Tay, hindi ho basta-basta yung universidad na yun. Marami ho mga estudyanteng gustong pumasok doon eh. Mahirap po talaga. Baka siguro kaya sila mahigpit sa patakaran nila. Tatanggapin mo na ng baksak ka, ganon. Anak, huwag kang basta-bastang sumusuko hanggat hindi mo pa nauubos lahat ng paraan. Inet, Jerry, kumain na tayo. Kaya, Well, sa dami-dami ng gustong pumasok dito, bakit ikaw ang dapat kong bigyan ng slot? Sir, pag pinalad po ako makapag-aral dito, hindi ko sasarilihin na makukuha kong edukasyon dito. Ibabahagi ko po sa komunidad. Kasi turo sa akin ng tatay ko na mas makabuluhan ng buhay pag sinikap natin makatulong sa iba. kakain na pala kayo eh. Dala ko. Oh, mano ka muna kay tatay. Halika. Oh, ba't nagabala kayo? Ano meron? Eh bakit hindi kayo mag-aabala? Abay, dapat congratulate niyo ang bagong guro ng pamilya natin. Congratulations! Ang galing ng kuya mo. Pinayagan po ako ng din makapasok sa kolehiyo. Bale, magiging kurso ko, education. Eh kasi doon na lang merong slot eh. Ang galing naman. Oh, O, diba? Kumain na tayo. Halika na. Maghahanda kami Halika na, nito. magandaan tayo doon. Sige na. Sige na. Gusto mo bang maging... Umubo na tayo. Tay,
Tay, tingin mo ba kaya ko maging guro? Anak, nung pala nagboboluntaryo ka sa mga proyekto ng barangay tungkol sa pagtuturo ng mga bata, nakitaan na kita na pwede ka maging mahusay na guro. Teka na. Sa pagpasok ko sa kolehiyo, lalong nagpursige sa pagtatrabaho si tatay. Halos lahat ng trabaho ay tinanggap niya para makapag-aral kami magkakapatid. Sir. Pwede mo makita permit? Po. Okay, driver. Pakibukas mo yung likod. Toledo, tignan mo. Tignan mo yung likod. May problema po ba? Sir! Kumpirmado, ito nga yun. Sige, sarado mo. Baka dyan, Brad. Sumama ka sa amin sa presinto. Aba, Sir, ano pong naging kasalanan namin? Ano pong problema? expired ang permit nyo. Illegal lagi ang ginagawa nyo. Sir, tama na. Yan lang po yung binigay ng boss namin. Wala po akong alam yan. Napagutusan lang po kami. Talikan, talikan. Dali lang po. Sandali. Likod! Wala. Sir, Presinto ka magpaliwanag. sabi ko muna yung mga boss namin. Magpapaliwanag po yung boss namin. Yan, sige, sumakay ka na. Ikaw muna po, sir. Sandali lang po. Sandali, wala kami kasalanan dito, sir. Sir! Sakay, sakay. Alam naman nanay na nakulong si tatay. Oo, kuya, alam niya na. Wala yan, sir eh. Tay, anong ginagawa niyo dito? Di ba nasa kulungan kayo? Wala pa nagsasampa ng kaso, kaya pinalayan nila ako. Pero sabi ng kaibigan ko, pag lumabas na yung warrant of arrest, ulihin nila ako. Kaya kailangan ko muna magtago. Pero tay, yun pa ang tama. Nataguan niyo yung kasalanan niyo. Tay, ba't kasi ginawa niyo yun? Ayan, wala akong kasalanan. Hindi ko naman alam na expired na pala yung permit ng mga boss ko eh. Tsaka, wala naman akong alam sa mga ganong klaseng papel. Alam mo, kung alam ko lang illegal lagi yun, hindi ko naman gagawin na naman maniwala kay sa akin. Pero tay, pag nagtago kayo, isipin nila may kasalanan kayo. Anak, pag nakulong ako, paano kayo? Paano ka makakapagtapos yung mga kapatid mo? Tay, hindi kayo makukulong kung inosente kayo. Pero kailan? Pero paano? Gaano katagal? Alam mo naman, mabagal ang hustisya sa atin eh. Pasensyahan niyo ako. Kailangan ko muna gawin ito sa ngayon, ha? Anak. Tay, Nakala. tay. Ay, kailan po uuwi si tatay? Miss na miss ko na po siya eh. Uuwi din siya, anak. Mabuting tao ang tatay niyo. Napagbintangan lang siya. Alam ko, mahirap yung sitwasyon natin ngayon, pero konting tiis lang. Nay, paano nga po pala yung baon ko bukas? Ano? Salamat, kuya. Ay, ito yung kinita ko sa tagahugas sa karindero sa bayan. Salamat. Tsaka nay, Sabado-Linggo pala may mapapasukan akong construction. Mas malaki-laki ang kita doon. Salamat, anak. Hindi mo na kailangan gawin yan. Huwag kayo iingay. Gusto yung mga pag-aaral nyo? Kahit nagtatago sa mga pulis, patuloy na nagpursige sa pagkatrabaho si tatay para sa amin. Dahil sa kanya, nakatapos ako ng pag-aaral at naging isang ganap na guro sa isang liblib na eskwelahan. Ano ang natutunan nyo sa kwento? Angie. Ang maging magalang lalo na sa matatanda. Tama. Ano pa? Teacher, Sige, Mark. palagi pong nagpapasalamat lalo na sa magagandang bagay na natanggap. Very good. Oh, nandiyan na si Teacher Asel nyo. Ready na ba kayo para sa klase nyo sa math? Opo! Galingan nyo ha, magpapakabait kayo. Teacher, salamat po sa inyo. Para saan? Sa pagtuturo niyo po sa amin dito. Dahil po sa inyo, nabuksan po ulit ang eskwelahan. Nakakapag-aral na po kami ulit. Walang anuman.
Basta mag-aral kayo mabuti, yun ang ikaliligayan namin ng mga guro, kagaya ni Teacher Asel niyo. Tama! Mga bata! Tama! Tago! Ilalim! Dali! Wala na. Okay lang kayo? Ayos lang kayo? Asel, ayos ka lang? Madalas pa magkaroon ng engkwentro dito? Siguro mga isang beses sa 3 buwan. Alam mo, bago ako napunta dito, 10 taon daw sinarado tong eskwelahan. Wala kasing gusto magturo kasi nga mapanganib, delikado, kaya hindi ko naman masisi yung mga guro. Kaya kung babalikan ng bayan, maintindihan kita. Grabe. Ang hirap pala. Ikaw na nga ang gustong tumulong. Panganib pang buhay mo. Hindi ko ata kaya ang buhay na ganun. Hindi ko ata kaya to eh. Pasensya na. Ryan, ba't nandito ka pa? Alam mo, nung bata ako, gusto ko talaga maging doktor. Hindi man ako naging doktor, masaya naman ako na naging guro ako. Dahil pakaramdam mo para ka na rin nagsasalba ng buhay. Sa bawat bata natuturuan mong magsulat, magbasa, at higit sa lahat mangarap. Pareho kami ni Asel ng pagmamahal sa mga bata. Kaya madali kaming napamahal sa isa't isa at naging magkasintahan. Araw-araw ay hinaharap namin ang mga panganib sa bundok. Pero si tatay, patuloy na nagtago sa batas. Hanggang sa nahuli na rin siya. Tay, tiwala lang. Makakalabas kayo dito dahil inosente kayo. Ako naman bahala sa pamilya natin. Ihanap ko kayong abogado na hawak sa kaso niyo, ha? Tay, hindi ako papayag na hindi ikaw mag-aakay sa akin sa kasal namin ni Asel. Tay. Sir, baka naman pwede ho kahit isang oras lang. Kalabasin niyo po yung tatay ko para makapunta po sa kasal ko. Sige na, sir. Pasensya na. Hindi na-aprobahan yung request nyo. Wala na akong magagawa. Sir, kahit sandaling oras lang po, parang awa niyo na, sir. Kahit magsama pa ho kayo ng pulis. Ano mo ho yung sandaling oras lang? Kung tutusin nga po, hindi man dapat ako kulong yung tatay ko dito eh. Iho, hayaan mong korte ang magdesisyon. Tumagal ng 1 taon si tatay sa kulungan dahil palaging postponed ang mga hearing niya. Habang tumatagal, parang nawala na rin kami ng pag-asa na makakalaya pa siya. Ryan! Tay! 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 Anong nangyari? Na-dismiss yung kaso ko. Malaya na ako.
Malaya na ako. Nagpatuloy si tatay sa pagtulong sa aming mga kabarangay. Siya ang naging inspirasyon ko para magpursige sa aking pagtuturo. Hanggang sa nalipat kami mag-asawa sa eskwelahan sa aming komunidad. Andrew Lina. Present! Michael Torres. Present! Javier Policarpio. Okay, class. Pakilabas ang mga libro ninyo at pakibuksan sa pahina... Oh, Mario, bakit late ka? Naiwan po ako ng balsa eh. Sige, maupo ka na. Okay, class. Sinong gusto sa inyo magbasa ng unang talata? Mario, pakibasa ang unang talata. Napulot. Class, quiet! Hindi po ako marunong basa, teacher eh. Class, quiet! Mario! Mario! Ang reklamo sa amin ng mga high school teachers, nagugulat na lang daw sila na ang mga estudyanteng galing dito, hindi pa rin marunong magbasa. Kalahati lang ng mga estudyante ninyo ang pumapasa sa mga high school. Hindi po pwedeng gumraduate ang isang bata na hindi marunong magbasa at magsulat. Responsibilidad yan ninyong mga guro. Paano nila kakayanin yung mas mahihirap na aralin sa high school? Hayaan niyo ho, sir. Nagawa na ho namin ng paraan to. Asahan ko yan. Noong araw, ang mga bata bago pumasok ng eskwelahan, karamihan marunong nang magbasa, marunong nang magsulat. Ang tahanan kasi ang una nilang eskwelahan. Kaya maiging makipagtulungan kayo sa mga magulang para sa ikakatuto ng mga anak nila. Salamat ho. Teacher Ryan! Mario! Napapansin ko, hindi ka na pumapasok sa eskwela. Dahil ba sa nangyari sa klase? Mario, alam mo, dapat hindi ka pinanghihinaan ng loob. Dapat lalo ka nagpupursige. Ayoko na nga po mag-aral, teacher. Mario, Di na nga po ako nakakapasok. Kasi, kadalasan po, wala akong pangbayad sa balsa. Kapag nilalakad naman po ako, nauuli po ako sa klase. Kaya nga po sabi ni na tatay, tumulong lang ako sa gawaing bahay. Katulad ng pagbabantay sa mga kapatid ko. pero yun ba talaga ang gusto mo? Siyempre po, gusto kong mag-aaral. Kaso lang po, sayang lang po yung pagod ko. Kasi po, kapag di na po kaya ni nanay at ni tatay, papatigilin lang po nila ako. Tsaka po, di naman po akong matalino katulad ng mga iba kong kaklase. Alam mo, Mario, dati naisip ko rin yan. Nung hindi ako nakapasa sa entrance exam ko sa kolehiyo, tapos nung unang take ko ng licensure exam, hindi rin ako pumasa. Sinabi ko, parang hindi naman yata talaga para sa akin yung pagtuturo. Pero nagpursige ako. Sa awa ng Diyos, guro na ako ngayon. Di ba? Alam mo, Mario, hindi mo malalaman kung ano talaga yung para sa'yo kung susuko ka na lang.
Ipakita mo sa mga magulang mo na dapat kanilang pagtapusin ng pag-aaral dahil magpupursige ka. Hayaan mo, tutulungan kita. Kung gusto mo, tuwing Sabado-Linggo, puntahan kita dito. Tutor kita. Talaga po? Oo, okay sa'yo yun. Ayos na, ayos po. Salamat to. Sige. Ay. Ano? Nasaan ang mga bata? Naki na tatay. Sabi ni tatay, doon na rin tayo kumain. O sige. Paano kaya kung gumawa ako ng balsa? Ha? Nahihinto kasi yung mga bata dahil ang layo ng eskwela eh. Minsan naman wala silang pambayad sa balsa. Pag nilakad naman nila papuntang eskwelahan, pagod na sila pagdating sa klase. Kaya hirap silang matuto. Nawawalan sila ng gana mag-aral hanggang sa ayaw na nila. Kaya dadalhin natin yung classroom sa kanila. Parang remedial classes. Pwede natin sila ipagluto, para may pagkain sila, parang picnic, di ba? Tapos, yan, tuturuan ko sila sa tabing ilog. Pwede sila mag-swimming. Habang nag-aaral, may enjoy nila yung pag-aaral. Tatawagin natin tong balsa basa. Tama. Maganda yan, Ryan. Tapos, pag nag-enjoy sila sa pag-aaral, magpupursige silang pumasok sa eskwelahan. Maganda. Maganda yan! Tara. Pero, Ryan, saan tayo kukuha ng pera para dyan? Tsaka ang dami na rin nating trabaho sa eskwelahan. Naku sir, marami yung matutulungan na estudyante ang Balsa Basa Project. Tamang-tama po yan dahil, di ba, malapit po ang puso niyo sa mga kabataan? Maganda ang project, pero wala tayong budget para dyan ngayon. Sige, may meeting pa ako. Sir! Sa sweldo mo namin ikakaltas ang loan mo kada buwan. Kapag nakabayad ka na sa inutang mo, tsaka namin isusoli ang ATM mo. Anak, nabalitaan ko sa mga kapitbahay na gumagawa ka daw ng balsa. Kaya sasakay mo yung mga estudyante para maturuan mo sila. Tay, kailangan may gawin ako. Hindi ko naman nahayaan na tumigil yung mga estudyante ko sa pag-aaral. Mas lalo akong hindi matatahimik pag wala akong ginawa, tay. Sige. Yan. Oh, tali mo na. Sumasakit na yung likod ko, eh. Oh. Anong ginagawa mo? Tali mo na. Wala na, tay. Ayos, tay. Aseng, tara. Tingnan natin ako. Ayan na.
Mario! Kala ko hindi ka na darating eh. Halika na, tara na! Teacher, pasensya na po ah. Pero pwede po ba magsama? Oo naman, sige! Yay! Ay! Tara na! Pwede daw! Tara, sakay na tayo! Bilis! Tara na, dali! Yay! Oh, dahan. Staya. Ano pangalan mo? Saan po? Oh, upo kayo dyan sa may gitna ha, para hindi kayo mahulog. I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y. C! Very good! Oh, magbibigay ako ng letra, tapos magbibigay kayo ng example na salita na nagsisimula doon. Jasper, A. Apple. Tama! O, Dagol, ikaw naman. B. Ball. Very good! RJ, C. Hey. Tama! Palakpakan! Tuwing Sabado at Linggo ay matyagang tinuturuan ni Ryan ang mga bata sa kanyang balsa. Unti-unti ay dumami ang mga batang ito. Dahil nagawa ni Ryan na maging masayang experience ang pag-aaral, sinikap niyang itanim sa kanilang isipan ang kahalagahan ng edukasyon. Meron akong 10 libro. Yung isang libro, ibibigay ko kay Mary Ann. Tapos, Junjun, kinuha ni Junjun yung isang libro. Pero, bibigyan ako ni Dagol ng isang libro. O, Jasper, ilan na ang librong hawak ko? Di ko po alam eh. Kaya mo yan. Ayun, yan! Jasper! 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 Siyam? Tama! Very good. O, di ba? Ang dali lang. Kaya mo pala eh. Jasper! Andito ka lang palang bata ka. Halika na, uwi tayo. Sir, magandang araw ho. Wala akong pakialam sa'yo kung sino ka. Jasper, halika na. Sir, ako si Ryan. Ako ho yung teacher nila dito. Alam mo, ikaw, inaaksaya mo oras ng anak ko eh. Dapat kasama ko to sa pangungopra ngayon. Inaabala mo. Kung ano-ano inatupag eh. Walang kwenta itong mga... Ayun dapat dyan. Ha? Halika na. Kung ano-ano inatupag, halika na. Upo na kayo. Sir, gusto ko lang kayong makausap tungkol sa nangyari kanina. Nag-aaral lang naman kami sa may balsa eh. Malaking tulong yun para kay Jasper, para sa eskwela, para makahabol siya sa klase niya. Bakit pa? Alam mo, aksaya lang ng panahon niyang aral-aral na yan eh. Kasama ko dito si Jasper sa paghanap buhay. Kaya hayaan mo na kami. Total, paglaki niyan, pangungopra din lang bagsak niyan eh. Sir, kung makakatapos ho ang anak niyo ng pag-aaral, meron siyang magandang kinabukasan inaharap pagtanda niya. Matutupad niya yung mga pangarap niya. Ikaw ba? Pag kumakalamsik mura mo, makukuha mo pang mangarap? Ha? Kami dito, malamnan lang tiyan namin sa araw-araw. Sapat na sa amin yun. Kaya hayaan mo na kami. Kung hindi natin tuturuan mangarap yung mga anak natin, wala silang magandang kinabukasan tinatanaw at inaabot. Hindi malalagot ang kahirapan at miserableng buhay nila. O, mga bata, sakay na. Dahan-dahan, ha? Ano? Excited na kayo? Opo. O, dahan-dahan. Upo na kayo dyan, upo na kayo. O, kunin nyo na yung mga libro nyo.
Dagul. No, ikaw muna assistant ko ngayon, ha? Ah, sige po. Para may mga klase ka na mabilis matuto magbasa, ha? Sige po. Sige, sakay ka na. Bigay mo na yung mga libro nila. Aantay lang natin yung pagkain natin, tapos aalis na tayo, ha? Ryan, Oh, ayun na pala eh, sakto. Ryan, huling bigas na natin to. Wala na tayo para bukas. Sige, gagawan ko ng paraan. Huwag mag-alala. Oh, Dagul, ilagay mo naman doon sa Ryan, gitna. Oh, Sel, may problema pa ba? baka pwede natin ipasyal mga anak natin bukas. Bukas? Oo. Sel, naku, may exam kasi yung mga bata sa Lunes eh. Kailangan nila mag-aral ngayon. Tsaka hinihintay talaga nila yung Sabado at Linggo para makapag-aral sila eh. Ano ba? Okay lang ba? Sel, babawi ako, ha? Sige. Salamat. Oh, tara na, dali! Mary-Ann! Mary-Ann, baba dyan! Mary-Ann! Sinabi na bumaba ka dyan eh! Ano ba naman yan, Ryan? Hindi mo sinasabi sa akin na sinasama mo yung anak ko sa pagbabalsa! Aling Mara. Naku, Aling Mara, Halika, baba! Dapat sinabi nito eh! tinuturuan ko lang naman ho sila eh. Dagdag kaalaman ba? Kung maayos ang pagtuturo niyo sa eskwelahan, sapat na yun. Eh, delikado yung ginagawa niyo eh. Eh, paano kung malunod yung mga bata? Eh, di na mo kayo balsa mo, oh! Walang salbabida man lang! Eh, hindi ko naman ho ilalagay sa alanganin yung mga bata. Aling Mara, totoo ho. Konting kulimlim lang. Hindi na nagbabalsa si Ryan. Kahit na! Hindi natin lang panahon. Biglang uulan, lalaki ilog. Hingo na pa sa may anak ko. Halika na! Halika, mo tayo! Tama na po. Tumigil ka! At isa pa, kung ako sa inyo, titigilan ko na yan. Hintayin niyo ba na mapahamak yung mga bata? Eh paano kung isa dyan malunod? May babalik niyo ba ang buhay ng batang yan? Ha? Para kayo di magulang mag-isip? Halika na! Isa! Teacher! Tapos na po yung pinapabasa niyo sa amin. Ganun ba? O sige, buksan niyo ulit yung libro niyo. Basahin niyo yung kwento ni Maria. Teacher, may sakit po ba kayo? Wala naman. Ang tamlay niyo po kasi. Di naman po kayo ganyan dati. Wala. Ano lang. Naalala ko lang kasi yung kwento pinapabasa ko sa inyo sa libro. Gustong-gusto lang naman yan tumulong. Pero ang dami-dami pa rin pagsubok. Pero sa uli, natutunan niya na importante ang pagtutulong sa iba at mas makabuluhan kapag meron kasamang pagsasakripisyo. Mario, ang galing mo na magbasa. Dahil po sa inyo, teacher. Salamat po, ah. Kaya nga po, wag niyo na po iisipin yung mga sinasabi ng ibang tao. Kasi po, alam naman po namin na hindi niyo po kami papabayaan. Teacher! Teacher! Jasper! Teacher! Tapos na po ako sa trabaho. Pwede na po ba akong sumali? Oo naman, pero... Teka, nagpaalam ka ba sa tatay mo? Sige, ako bahala. Kakausapin ko yung tatay mo. Talaga po? Oo, tara, balik na tayo doon. May bago akong ikukwento sa inyo. O, Mario. Teacher, Oh, tingin niyo po ba pwede din ako maging guro katulad niyo? oo naman. Pwedeng pwede. Basta magpupursige ka.
Magsisipag ka. Walang imposible. Tara. O, dali! Pwesto na kayo sa mga upuan nyo! Kapag nakikita kong masaya ang mga estudyante ko dahil nakakapag-aral sila at nadadagdagan ang pag-asa sa mga mata nila, yun na ang kaligayahan ko. Kahit kailan, hindi ko ginusto na mapahamak sila. Ikaw, inaaksaya mo oras ng anak ko eh. Dahil sa kayabangan mo, muntik na mamatay anak ko! Paano na lang ko nanonood yung mga anak ko? Nilagay mo sa panganib ang anak namin! Sel, totoo yung sinasabi ko. Hindi ko naman talaga alam eh. Bigla na talaga bumuhos yung ulan. Diba? Hindi ko sinasadya yun. Bigla lang bumuhos, nasa gitna na kami. Pero hindi ko naman binabayaan yung mga bata eh. Hindi namin palalagpasin to. Isusumbong kita sa DepEd. Wala kang patagura! Alis na nga! Halika na nak. Yung sinasabi ko sa'yo. Kung magturo ang gusto nila, magturo sila sa loob ng eskwelahan. Nagmamagaling kasi yung guro na yan eh. Bakit? Nag-aambisyon ka rin ba na magiging barangay captain katulad ng tatay mo? Ay, hindi ho yun ang intensyon ng asawa ko. Nagpapakabayani ka sa hirap ng buhay ngayon, pwede ba? Iniisip lang ho namin ang kinabukasan ng mga bata. Ng mga anak niyo. Gusto lang namin tumulong. Maniwala man kayo o hindi. Maniwala? Paano? Sige nga. O hindi ba tatay niyan? Tutulong-tulong kunyari sa kapwa. Yung pala gumagawa ng illegal. Huwag mong idama yung tatay ko dito. Pwes, lubayan mo mga anak namin. Huwag mo silang paasahin sa mga bagay di namin kaya. Tama na ho yan. Tama na yan. Huwag po natin pairali ng init ng ulo dito sa lugar na ito. Pakinggan naman po natin si Mr. Roman. Hindi ko ho ginusto na malagay ang mga anak niyo sa panganib. Mahal ko ho ang mga estudyante ko. Para ko na ho silang mga anak. Kaya ho gusto ko silang matuto. Karapatan ng bawat bata ang makapag-aral. Magkaroon ng magandang edukasyon. Dahil magbubukas ho sa kanila ng napakaraming posibilidad. Alam ko karamihan ho sa inyo abala sa pagtatrabaho para lang masutusan ang mga pangangailangan ng pamilya nila. Minsan nakakalimutan na ho nating mangarap. Dahil ang iniisip na lang natin, paano natin matatawid ang bawat araw? Yun ho ba yung buhay na gusto nyong ipamana sa mga anak ninyo? Meron ho silang mga pangarap. Merong gusto magpulis, maging guro, nurse, doktor. Ipagkakait ho ba natin sa kanila yung mga pangarap nila? Na magkaroon ng magandang buhay, magandang kinabukasan? Kung hindi ho natin tayang ibigay sa kanila yun, hayaan ho natin silang mangarap. Kung malunod ang mga anak namin, ano pang saysay ng mga pangarap nila? Uulitin ko ho sa inyo. Hindi ko ho yun hayaang mangyari. Kung hindi ho natin susuportahan ang mga pangarap ng mga anak natin, para lang ho sila nakasakay sa balsa na walang nagsasagwan. Tayong mga magulang nila ang sagwan nila.
Nakakapagod po magtrabaho sa koprahan. Pero tuwing nag-aaral kami, sumasaya ako. Nawawala po yung pagod ko. Buka, Jasper. Tay, hindi ako nanghihingi kahit minsan ng laruan o damit sa inyo o sa ibang tao. Ngayon lang po ako sana hihiling sa inyo. Sana po, huwag niyo po ipatigil ang pagtuturo sa amin ni Teacher Ryan. Huwag niyo po ipatigil ang balsa-basa. Ako po, gusto ko maging guro katulad ni Teacher Ryan. Ako po, gusto ko po maging nurse. Ako po, gusto ko po maging doktor. Anak, ano ginagawa mo? Pinapatibay ko lang tayo yung balsa. Tapos mag-iipon ako para makabili ako ng mga life vest. Kailangan ko patunayan sa lahat na ligtas ang balsa-basa. Anak, tama na. Tumigil ka na. Tay! Tay, namulat ako na tumutulong kayo sa ibang tao. Di ba kayo nagsabi sa akin na huwag akong sumuko dahil lang mahirap? Kaya ako lang naman huto ginagawa dahil hindi lahat ng magulang katulad ninyo na ilalaban ang edukasyon ng mga anak nila. Tapos kayo pa yung pipigil sa akin. Dahil ayoko kita mapahamak. Tumulong ka na lang sa ibang paraan. Tay, mula nung nagturo ako sa bundok, wala na akong takot sa sarili ko. Araw-araw na nagtuturo ako doon, itinataya ko ang buhay ko para matuto yung mga bata. Talagpasan ko nga yun eh. Ito pa kaya, tay, ito na yung paraan ko ng pagtulong, ito na ho yun. Andun na ako pero... Tay! Nangako ako na ibabalik ko sa komunidad ang edukasyon na nakuha ko. At nangako ako sa sarili ko na hindi ko sasayangin lahat ng tinakripisyo nyo para sa akin para maging teacher ako. Minsan kahit malinis ang intensyon natin, hindi sapat yun. Merong limitasyon ang pagtulong, anak. Wala akong nagawa nung nawala ang nanay mo at kapatid mo. Kaya huwag mong asahan na tatahimik lang ako at hayaan lang lahat ng gusto mo. Anak, tama na. Ryan, asa na yung gatas? Akin na. Ito na, ito na. Nakay papa na. Tahan na, tahan na. Ito na, ito na. Ryan. Dali lang. Dali na.
Ang dami na natin sinakripisyo. Pati pagkain ng mga anak natin, sinakripisyo na rin natin. Para lang makatulong sa mga bata. Pero bakit ganun? Bakit ganun sa huling pigo pa rin tayo? Sa huli ako pa rin yung lumalabas na masama. Baka dapat tigilan mo muna to. Ryan, walang masama sa pagtulong, Ryan. Pero may mga anak tayo. Paano kung may masamang mangyari sa'yo? Paano na kami? Ang dami na natin na sakripisyo para lang sa balsa-basa. Siguro ito yung paraan ng Diyos para sabihin sa atin na ang mga anak naman natin ang pagtuunan natin. Ang pamilya natin. Hindi lang tayo, Teacher Ryan. Mga magulang din tayo. Mario Limasang. Jasper Santos. Alam kong hindi matatahimik ang loob ko kung hahayaan ko na lang na mawala sa eskwelahan kahit isa sa mga estudyante ko nang wala akong ginagawa. Kaya sinubukan kong lumapit sa isang non-government organization. Ryan, bakit mo ba ginagawa ito? Maswerte po kasi ako na meron akong tatay na naniniwala sa kahalagahan ng edukasyon. Kaya ako naging guro. Tatay din po ako. So, suportahan ko at ibibigay ko po ang lahat para makatapos ng pag-aaral ng mga anak ko. Pero yung ibang bata po, wala po silang ganun. Kung hindi sila tutulungan ng tatay nila mag-aral, ako ang gagawa nun. Sir Ryan, totoo po ba makakapagbalsa-basa na ulit tayo? Oo, sino mo yung balsa natin, mas matibay na. Oo nga po, no? Mas maganda na. O sige na, pasok ka na dun. Halika na. Dahan-dahan ha, dahan-dahan. O kayo. Ingat kayo. Teacher Ryan! Okay ka na, okay na yung best mo. Teacher Ryan! Teacher Ryan! Jasper! Pwede na raw po kami sumama sa inyo ulit. Eh, kung papayag yung mga magulang nyo. Alam niyo ho, napakaswerte ho ng komunidad ninyo at nagkaroon kayo ng masigasig na Teacher Ryan. Sana ho, suportahan ninyo ang project niya para din ito sa ikauunlad ng mga pamilya ninyo at ng komunidad ninyo. Sir Ryan, pasensya ka na sa akin ha. Kasi kaligtasan lang ng mga anak ko iniisip ko eh. Pero ngayon nakita namin yung balsa na maayos na at may mga life vest na. Mapapanatag na lahat ang loob namin. Ryan, Ingat kayo. pinag-isipan ko lahat mga sinabi mo. Tama ka. Bilang magulang responsibilidad ko ang magandang kinabukasan ng anak ko. Kaya maraming salamat. Maraming salamat din. Lahat po ng gustong tumulong, welcome po. At yung mga nanay na gusto mag-volunteer para maging nanay teachers, pwede rin po. Welcome po kayo lahat. Salamat, Sir Ryan! Uy, Marian, nakaingat kayo dyan ha. Tama na. Matutupad din ang pangarap mong makatulong sa mga bata. Ingat ka. Bye-bye, baby. Baby, bye-bye. Kiss. Sige, ito muna para dyan. Ingat ka. Tay, Mag-ingat ka. pakitulak na tayo, ha?
Nak, dito na lang hindi ka nakinig sa akin. Hindi ka sumuko. Pinagmamalaki kita. Tay, di ho ba, kung anong binibigay sa atin ng Diyos, hindi lang ho yung pang sarili natin. Para ho tumulong sa iba. Salamat pa. Hindi ko inaasahan na mapapansin ng iba't ibang organisasyon ang aming munting proyekto. Sa ngayon, from 50% ay naging 90% na ng mga estudyante namin ang gumagraduate at nakakapasa sa mga high school. Hindi mangyayari ang lahat ng ito kung hindi dahil kay tatay. Hindi siya profesional na guro. Pero siya ang nagturo sa akin ng pinakamahalagang bagay sa mundo. Ang pagpupursige, katatagan, at higit sa lahat, pakikipagkapwa-tao. At ito rin ang gusto kong ipasa sa aking mga anak. Lubos na gumagalang, Ryan. Saludo tayo sa mga amang kayang magsipag para mabigyan ng maayos na buhay ang kanilang mga anak. Ngunit mas kahanga-hanga ang mga ama na nagpupursige rin sa paghulma sa kanilang mga anak upang maging mabubuting tao. Naway ito ang pagsikapan nating ipamana sa ating mga anak. Bukas na mga palad, busilak na puso, at mga matang palaging nakakakita sa pangangailangan ng iba. Ako po si Charo Santos na nagpapaalalang ikaw ang bida sa kwento ng iyong buhay. Magandang gabi po, mga kapamilya. Anong pinakamahalagang aral ang natutunan mo sa iyong ama? Pagtulong lagi sa kapwa. Lumaki po ako na ganun din yung ginagawa ko sa community ko, sa barangay ko at sa kabataan. Talagang iginapang niya po yung edukasyon para makapag-aral kami. Ginawa niya lahat halos. So what is your best Father's Day gift to your father? Hug na lang po. On kiss. Dapat maging mabuting ama ka rin sa iyong mga anak, ano? At sa lahat ng mga anak mo do sa komunidad na sinisilbihan mo. Because of this great advocacy of yours, I want to tell you that maalaala mo kaya would like to donate some books na magagamit mo para maturuan ang mga estudyante mo, ha? Gusto natin na yung mga estudyante mo, one day, matupad nila yung mga pangarap nila. Maraming salamat sa iyo. Thank you so much po, Ma'am Charo. Thank you. Thank you, Thank you so much. Ryan. Thank you, Ma'am. Happy Father's Day din sa iyo.